Hello, hello, try. Nangungulot na po magpagupit ni Boy Ayuda. Ayan po. So, ayan. Yung ipinangako na na-delay na naman tayo. Shout out po sa inyong lahat. Na-delay na naman tayo, yung ipinangako ko na 7:30, hindi kinaya, nag 8:30 ako, hindi kinaya. Ngayon po ay mag-11 na ng umaga. Ang petsa natin, Philippine time, 10:56 ng August 20, Thursday. So, ayan po mga kaayuda, ngayon lang uli makapag live sa inyo. Suot-suot ko ang United Talino Warriors t-shirt. Ayan, ano ba yung mga dapat nating i-discuss. So shout out sa 3 million ayan na nanonood, nababawasan. Hindi na naman nila alam ito. Ang alam ko kanina, inaabangan nila ako umaga. Hindi po kinaya, kagaya ng sabi ko, humingi ako ng paumanin sa inyo. Si Boy Ayuda, ito nandito sa may puno. Yan yung court na pinag-exercisean ko. Ano po, diyan ako nag-exercise sa may court na yan. So nasa Nueva Ecija pa rin po ako, Cabanatuan, somewhere in Cabanatuan. Ayan, medyo laylo si Boy Ayuda pagdating ng YouTube vlogging. Hindi po makagawa para sa inyo. So sana maintindihan nyo rin ako, kagaya ng sinasabi ko rin sa organization United Talino Warriors po. Ayan, sa mga bumubuo, yung mga admin na nandyan, sila Nanay Inday, shout out po. Ayan, sila Takiro, George Clooney, sila Boss Mike. Paminsan-minsan nakakapag sa group chat. Kagabi yata sumaglit lang ako sa LS nila, nagpapaakyat sila, hindi po ako makaakyat, pasensya po. Sa ganung bagay malungkot ako. Talagang dumating sa punto na nagsanga. Opo, ayan, nagsanga. Paano nagsanga? Yung dati kong hanap buhay na talagang yan ng bread and butter ko, marketing, nasa sales po ako. Ginagawa ko ngayon online muna dahil may COVID, may pandemic. Yun ang ginagawa ko ngayon. Kaya nga sabi ko, nakaka-chat ko yung mga kapamilya, ka-family sa United Talino Warriors. Shoutout kay SKL. Sabi ko sa kanya, bunsong kapatid kita, ading. Ayan, sabi ko, pasensya muna, talagang nahati yung oras ko. At eto, siningit ko, kailangan matapos din ito madali-dali. Mag-message lang ako sa inyo at sabi ko nga, hindi lang kay SKL, dun sa mga subscriber ko na talagang avid loyal, sila James Joe Ibs Ibarra, shoutout sa iyo pare ko. Yung mga nagtatanong lagi sa akin yan, si Rizaldi Reyes at kay Kuya Nel. Ayan, shoutout sa iyo ng Sydney, Australia. Lagi akong kinukumusta. Anong boy, Kuya Boy, paring boy. Ayan, ano nangyayari sa iyo? Nandito po si Boy Ayuda, still alive and kicking. Pansamantala, panandalian po, hayaan nyo muna ako, nasa bread and butter ako na marketing. Ginagawa po yung makakaya para lumaban tayo ng patas, mabuhay tayo ng walang sinasagasaan. Hindi tayo gumagawa ng kung ano-anong kalokohan lang para kumita ng pera. Ano po, dalawa po yung YouTube channel, yun nga yung ginagamit ko muna eh. Kita nyo talagang sineparate ko po yan. Sineparate ko, dalawang YouTube channel ko. Si Boy Ayuda yung sikat ngayon, malaki ang na-compromise ko po yan muna pansamantala. Tuloy-tuloy naman dinadagdagan ko, pero mas ginagamit ko ngayon yung isa kong YouTube channel. Post po yun, Pinoy Online Seller Team, akin yun.
talagang doon ako nag-post ng business, ay akong pakialaman si Boy Ayuda, ang content ko diyan ay iba, talagang na-sacrifice din po pansamantala, temporarily. Ipagpauman ninyo yung mga dati kong ginagawang gustong gusto ko para sa inyo, na magbigay ng kasiyahan, memes na hinahanap-hanap ko na rin, hindi ko po magawa sa ngayon. Ano po? So, ano ang stand ngayon ni Boy Ayuda sa nangyayaring kaliwat kanan na batuhan nila? Ano po? Ang sa akin dyan is United Talino Warriors ako. Ayan, unang-una po. So, I'm proud being a member of United Talino Warriors. Ano po, matatalino yan. Ano po, lahat sa kanila dyan, respected ko, binabalik din naman nila sa akin. Shout out po sa inyo. Ayan, mega shout out, snappy salute sa inyong lahat. Medyo malungkot for the moment. Ayan, kulubot. Nag-ano na yung aking buhok. Ano na, tawag dito, kumukulot, wavy. Ayan, ang background ko po, yun, may dumaan na sasakyan. Wala tayong music na background, may dumaan. So, si Boy Ayuda, naniniwala pa rin sa katalinuhan, Talino Warriors tayo, katotohanan. Yung kabila, katotohanan Warriors sila. Malungkot ako bakit ganyan. Ano po, nung nakaraan, mapapanood dito ni JR Balico, binisita niya ako, nag-message siya sa akin sa messenger ko. Sabi ko, walang problema yan, bro ang tawagan namin yan, respected ko naman siya. Hindi ako ngayon active kahit sa United Talino Warriors, sa pagbablog kay Boy Ayuda, hindi ako ngayon active. Sabi niya, akitin mo naman ako, magbagsakan tayo, ganyan. Sabi ko, walang problema sa akin po, pwede ako umakyat dyan. Gusto ko nga makausap din kayo kung sakali man, pero hinihingi ng pagkakataon, talagang mas kailangan po ako sa aking bread and butter, online marketing. Ano po, gaya nito, hindi na naman alam ng United Talino Warriors family. Naka-live ako, bahala na sila. Baka mag-pop up doon, puntahan nila ako, mag-visit sila. Yung mga subscriber ko, hindi rin alam yan. May 4 na milyong nanonood, shout out sa inyo. Hindi nila alam yan. Ito po, yung aking mic na po. Hindi nila alam yan. So, recorded naman ito. Mamaya na naman nila panoorin. Ayan po, So, nababahala sila. Concern talaga yung mga yan big respect ako. Lahat sila, yung tatlo na pangunahin, tatlong mga Barako boys yan, kagaya ni Boy Ayuda. Respected ko yan. Ulit, Joy Sibara, salamat sa iyo pare ko, Rizal de Reyes, at si top of them all, brother ko na rin po, big brother ko, respected ko, Kuya Nel. Talagang nababahala sila dyan na bakit ganyan ang batuhan kaliwat kanan. Ang sabi ko, may kanya-kanyang kasi pinaglalaban din prinsipyo, pero pareho namang sa totoo, sa talino, sa totoo ang tinatahak. Kaya lang may mga saringan na nangyayari, di po ba? Ganun na nangyayari dyan So, ang sa akin is, kung maging actively ako, I will choose to be a moderator. Gusto ko talagang i-moderate Pagka medyo sumusobra, di ba? Sa kabila din po kasi ako sa mga nakakaalam ng totoong ko po, background ko, ayan, educator po ako, nagtuturo ako sa mga bata So makikita nila, si Boy Ayuda, ito yung teacher namin di ba? Makita nilang ganun di po ba? So wala din talaga akong kampihan, pero ito na, stand ni Boy Ayuda, ano po, ayan, United Talino Warriors ako. Pamilya yan, sabi nga, pag pamilya, may sinalin sa pamilya, ibang usapan na yon, di ba? Pero sa atin dyan, hanggat maaaring daanin sa diplomasya, diplomatic tayo, ano po ba? Ganyan, diplomatikong tao tayo hanggat maaari. Madaming mga pa-epal na lang, kagaya ng yung mga FLM Angels, Defender. Sa totoo po ganito, pwede nyo i-share itong video na to, makarating sa kanila. Ano po, pa-epal na lang din talaga sila. Alam nila yung katotohanan na yan, na hindi nila maitatago kailanman yan, na si Epal M, na Francis Leo Mangusin, na isang malaking kasinungalingan. Alam nila yan. Totoo po. Sinang-ayunan na lang nila, dahil gusto nila lang tinatawag natin na content.
sinamahan nila para tuloy-tuloy na dinudumog sila ng mga kagayang utak nila, ano po, dahil sa content na yan, doon na lang po, doon na lang sila nagbase na magkakasing utak na nga sila, magkakapareho sila. So malungkot na pangyayari po yun kasi ito na lang, napakadaling i-analyze natin, di po ba, na dinidepensa nila si FLM Culaong, Francis Leo Mangusin, yan naman talaga siya, mangusin siya, nagusgusin. Totoo lang naman po eh. Ako hindi nakakapag-ahit eh. Ikumpara niyo ako sa kanya kahit hindi siya mag-ahit eh, talagang gusgusin naman siya, di po ba? So, yeah, maraming salamat. 5 million viewers, 1 like. So, ikumpara niyo, hindi ako nang lalait ng tao. O, di po ba? Talaga namang gusgusin eh. Doon pa lang sa itsura, hindi nila in-analyze man lang itsura pa lang. Hindi tayo ano dito degrade, itsura pa lang. Pangalawa yung behavior niya, yung pagsasalita niya. Di ba, sa una talagang hihikayatin yung mga tao, ganto makabayan ako, mahirap to, ganto pero i-analyze sila yung mga pagsasalita pa lang. And then yung behavioral pa lang yan na pagka talagang galit siya, mumurahin yung tao, edukado yung mga tao, minumura niya. Nakita niyo po yon? Sabi ko, masyadong tao na to, hindi nag-isip to. Edukadong tao si Arnold Clavio, edukadong tao si sino pa yung mga binangga niya, Deo Macalma, respected people yung mga yan, babanggain niyang ganun para lang sa content niya, para lang manghikayat siya ng mga tao. Para sa akin po, it's a big no, no, hindi po makatwiran yun, di po ba? O para iangat mo yung sarili mo, sisiraan mo yung ibang tao, naku po, ba't sisiraan mo yung mga yun, respected yun, edukado yun, may pinag-aralan yun. Siraan mo yung talagang dapat siraan kung sakali man, di po ba? Yun eh, hindi inisip yan ng napakaraming nagbulag-bulagan at talagang gusto na lang nilang maging bulag sa katotohanan, kumita lang sila ng pera. So yan po, welcome, ayan, daddy ko Maning. So maraming salamat po, Shuttle Washington, mabuhay. Maraming salamat kapatid ko. So pansamantala, pasensya po kayo pag paumanin ninyo 6 na milyon na nanonood, 6 million. Ito, nagbigay ako ng komento ngayon, pero ang title ko ay Boy Ayuda, nabigyan ng ayuda. Totoo po yun. Dito ako ngayon, kahit bago lang kami dito sa lugar na to. Ayan, banda rin yung bahay namin. Ano ko na lang. Ano po, ito kasing phone ko na to, itatry ko ha. Ayun, nag-ano siya, nag-back. Ayun, banda ron, mula dito sa kaharap ko yan. Yung road na yan, nandyan yung bahay namin o stop house namin. Ano po, yan yung kapaligiran. Kaya ginusto namin dito na mag-stop house. Branch office lang po kami. Isang subdivision ito sa San Jose City, Cabanatuan. Ano po, ayan, veterinaryong may palo. Ayun. So shoutout po. Dito namin mas pinili mag-branch office at ang ganda ng klima, makaiwas tayo sa COVID. Ang totoo po, ito meron ako ang hirap na magsalita baka ayan, meron ako nito dala-dala kasi dito lang, banda dyan po, hindi ako magkamali. Alam nyo ba, may nag-COVID positive dyan. Naku po, iwas talaga tayo. Mamaya lalakad ako, meron naman ako nito. May nag-COVID positive dyan. Kaya yun nasabi ko lagi, stay healthy tayo, stay safe tayo. Kaya nga, mas ginawa ko po na, ang tawag tunito nila doon daw, tama po. Mas, ginawa ko po talaga, nagma-marketing ako with health products kape. Yung kape na yun, hindi sa sinesale stock ko kayo. Ang sabi nga nung aking matalinong ninong, hindi naman active kasi sa sa YouTube si Ninong Nards, sabi niya, bibigyan ko kayo ng konti about Ninong Nards, mahusay na salesman, sabi niya, nak, ano yung tawag pagka nagbebenta tayo ng product? Ano ba yung tawag doon? Sabi ko, ano po, sales stock, nagse-sales stock tayo, sabi niya. Oo, sales stock, pero sales stock ba dapat talaga ang gamitin? Sabi niya gano'n, sales stock ba talaga dapat ang gamitin? Nag-isip ako. Kasi yung alam ko, abot ng kaalaman ko, na gustong-gusto ko rin kausap yung mga gaya ng ninong ko na matatalino, madagdagan yung kaalaman ko. Isip ako, sales stock. Sales stock lang naman talaga, wala namang ibang termino. Salesman, nagbebenta, sales stock, mangungumbinsi ka.
Sabi ko ganun. Opo nong, sales stock dapat gamitin. Sabi ni Ninong ko, Nards, hindi sales stock. Pag sales stock, nang bobola tayo, nang ano lang tayo nun. Dapat, sales truth. Nakita niyo po, sales truth. Sabi ko, wow, sales truth. Di po ba ganun? Ibig sabihin, sa mga ginagawa natin sa pamumuhay, yeah boy, gandang tanghali idol. Ayan, sales truth sa marketing, sa buhay natin, di po ba? Truth lang talaga, katotohanan, hindi yung kabilang panig na yan na mga maepal-epal lang sa buhay nila. May babae ngayon na madaldal na Bisaya na hindi mo malaman na vampira ba yun, ano, balubaloktot ng ano. Gusto kong barayan din yung mga yan one time hindi ko lang talaga magawan sila ng memes. Kano ko ng memes yung mga yan. Nandito po, nagsasalita ako, baka sabihin ng kapitbahay, tawa ko ng tawa banda ron. Sabihin niya kung anong ginagawa ni Boy Ayuda. Hindi nila alam si Boy Ayuda vlogger. May lumapit sa akin dito. Pag may lumapit, paliwanagan ko, boss, nagbablog lang po. So shout out po ayan sa 7 milyon. So ganyan, balik tayo sa topic. Yung mga yan hindi talaga inisip. Pagka ako ay talagang may panahon, ayaan nyo, bibirahin ko din yung mga yun sasabunutan ko sila ng katakot-takot na hindi nyo ba nalalaman mga pinagsasabi nyo. Banatan ko na naman sila ng memes. Na kayo, puro na lang kalokohan ang ginawa nyo, bumenta lang kayo, magkaroon lang kayo ng tinatawag na inyong content. Kahit puti, gusto nyong itim gusto nyong gawin puti, itim na itim yan, gusto nyong palabasin puti, di po ba? Medyo may tagahawat ako ngayon. Bakit po puyatan ako? Puyatan si Boy Ayuda sa marketing. Kanina natulog ako ng alas 4 na rin yata, 3:30 AM pero hindi. Alam ko alas 4 na rin nakatulog. Biruin niyo po, tapos gumising ako ng 6:30. So nasa 2 oras mahigit lang, kalahati ang tulog ko. Ganyan po, talagang sumasakripisyo muna ngayon ako sa bread and butter ko na marketing. Ayan. Ito, sinaglit ko kayo. Maraming salamat po sa mga bumibisita pa rin sa akin. Alam nyo ba, dahil sa hindi ako ngayon active bilang Boy Ayuda sa mga memes, nababawasan yung subscriber ko. Malungkot ako, sabi ko kailangan tuloy-tuloy. Bale, sa mga nagtitiwala, sa mga sumusuporta, salamat po dyan sa inyo. Ayan, at hindi ko rin po pahabain ito. Ayan, maya at data lang cellphone ko ang gamit dito. Naka 1 gig lang ito, baka maputol tayo ano po. So ayan, yun, kagaya sabi ko, yung title, Boy Ayuda, nabigyan ng ayuda. Cabanatuan City. Pinuntahan kami dyan, meron kaming isang staff house na 2 pamilya. Meron at 2 kaming individual, 8 kaming tao sa staff house. Binigyan kami ng 2 sakong bigas na tiga to 25 kilo, parang ganun. O tiga 10 kilo, basta 2 sako, yun yung carry kung ganun na sa aking thumbnail, nabigyan ng ayuda si Boy Ayuda. So ganun po. Yun na lang muna yung ipaglingkod ko sa inyo. Ayan, mamaya magpagupit na ako. Talagang ganyan po yung buhok ni Boy Ayuda, nangungulot, nagiging wavy pagka humahaba na yung buhok. Ayan, makapunta kami ng bayan namin. So ayan, dito. So ganyan lang po muna, mapaglingkod ko sa inyo. 18 minutes and going. Ano pa ba yung mga pwede kong liwanagin sa inyo dyan? Talagang ako po, hanggat maaari, gusto ko diplomasya ang pairalin. Kung may nakikita kayo na batuhan, idedepensa ko talaga. Idedepensa ko, UTW, United Talino Family, United Talino Warrior Family. Idedepensa ko, bakit? Pamilya ko yan. Kung meron man kaming ibinabalik sa kanila, sobra-sobra na rin sila. Kasi talagang nagbigay na sila ng mga komentong hindi maganda. Di ba? Naninira na rin sila ng pailalim, masasama na rin binibitawan nila. Di po ba? Damay ako doon. Idol, 3 buwan na si Kulaong sa kulungan. Tama po, 3 buwan. Hanggang ngayon umaasa sila. Ganda tanghali. Yeah boy. So shout out sa iyo. Hanggang ngayon umaasa sila. Mga palaasa lang yung mga yan. Asa lang sila ng asa. Isang malupit. Parang ganito po. Kung makakawala man si Kulaong, si Epal M sa kulungan, isang malupit na teknik ang gagamitin niya. Ninja technique. Nanonood kayo ng Naruto. Paborito ko yun.
Oh, daddy ko maning, boss ayuda, subscribe mo din. Okay po, walang problema. Mag-comment kayo kasi kailangan mag-pop up yan. Ang daming pumapasok na idea sa ano po, sa isip ko. Family ko, ayan. Pag naalala ko si mama ko, mother ko, yung anak ko, ayan, yung mama niya nasa abroad, sila naman nag-uusap noon. Ayan, busy lang mag-usap mag-nanay. Relatives ko, business, yung online marketing. Ako po, gusto magpa-jacket lang kayo. Mamaya po, gawin ko yan. Mag-comment lang po kayo para mag-pop up naman. So, yun nga, balik tayo dun sa sagutan ng kaliwat kanan. Talagang ako, i-depensa ko rin. Bakit? Apektado ako doon. Pag binira nila ang United Talino Warrior, bahagi ako doon. Pamilya kami dyan. Kung nasasaktan ng membro na tinitiran nila individually, halimbawa tinira si Takiro, shoutout sa'yo idol, masasaktan din ako noon. So, sa akin is talagang hindi ko rin palampasin yon. In my way na gagantihan ko sila, mas gusto ko naman daanin po sa tinatawag natin na diplomatic approach. Ano po? So, ayan. Yun ang gagawin ko dyan. Hindi lang talaga tuwirang gusto nila akong aakitin ko sila eh. So anong gusto nyo, mag-usap tayo, anong gusto nyong usapan, diplomatic o medyo may tono, mataas ang tono, pwede rin naman ako. So gusto ko silang pagbigyan minsan eh. Sabi ni Nanay Inday, nak, ganun, wag muna, wag kang ganyan na ako, padalos-dalos, ganto-ganto, sabi ko. Sige po, respected ko kayo, I respect you, Inday, hindi na nga muna at busy naman ako eh. Sabi ko, akit na rin sana ako sa kanila eh. So, bahala naman na dyan sila Takiro, yung mga mandirigma natin dyan. Shoutout sa'yo, Pinoy Breezy. Si Pinoy Breezy, idol ko yan, matindi rin bumira yan eh. Ano po, matindi bumira si Pinoy Breezy na binibiran na niyan ako eh. Itong boy ayuda na to, ganito. Pasensya ka na pare ko eh, Pinoy Breezy. Meron yung tirada kay Kulaong eh. Kala ni Kulaong nun eh, Pinoy Breezy, nakatingin siya ganun eh. Pinoy Breezy, ganto. Isa kang, alam mo, sa isip-isip niya, sa isip-isip ni Kulaong, itong Pinoy Breezy na to, tinira ako nito. Shoutout sa'yo, Pinoy Breezy. So, ganyan, matindi. Nagpapasimula pa lang kasi ako nun eh, pero kung yung level ko kagaya nila Pinoy Breezy, bibirahin ko rin sana nun si Kulaong eh. Hindi ko pa alam paano yung mag-LS, mag-live, umakyat. Pero kung level ko na sila nun, titirahin ko rin sana siya. Hindi ko po alam. Kaya ang binanat ko talaga nun kay Kulaong, sabi ko, naano ko na yun eh, sila Pinoy Breezy na yan, sila Coach Jared na yan eh, sila Takiro na yan. Sabi ko, ito magigiting to mga mandirigma to ah. Pati dun sa kabila na katotohanan, talagang recognize ko yan eh. Si Baliko, sabi ko matitindi tong mga to, binibiran si Kulaong. Sabi ko okay. Kaya lang hindi ko pa level tong ginagawa nila at kulang ang idea ko. Mangunguha na lang ako ng content, bibirahin ko naman to. Dadalihin kita, memes, parody, yung loko ka. Ito sa'yo, sasayaw ka ngayon kasama mo yung mga baluga kasi. Okay po, tama po yan. Malupit talaga daw si Pinoy Breezy. So, ayan po. Hindi nila alam ito. Gulat na gulat yung mga yan mamaya at magpapasa ako sa kanila ng link. Sabihin nila, nag-live ka na naman, hindi mo sinasabi sa amin. Mahilig manorpesa din minsan si Boy Ayuda pero hindi ko na rin magawa. Ito, sumingit na lang po talaga din ako. So, maraming salamat po sa lahat na nagtitiwala. Snappy salute. Ayan. Pag napupuyat ako, ganyan nangyari, nagkakatagyawat din ako. Ayan po, puyat po. Maya mag-take na po ako. Invited ko po kayo. Hindi nyo ako mahagilap sa YT, YouTube, dahil busy si Boy Ayuda. Hanapin nyo po ako, Messenger. Hanapin nyo po ako, group, Facebook group, yung aking tinatawag na organization. facebook.com/boyayuda-vlogger. Akin yun. So, ulit po nag-iimbita si Boy Ayuda. Or pag tinype nyo naman, Boy Ayuda, Facebook, may lilitaw din doon. Basta nakita nyo yung itsura ko na noong ilang years ba yon, 8 years ago yata yon, na nakashade ako, nakatagilid na ganyan, ako po yun. Ayan, Boy Ayuda, pwede rin. Pero yung exact talaga nyan, link, URL, www.facebook.com/boyayuda-vlogger. Akin po yun.
Mag-comment kayo doon at mag-pop up sa akin, automatic may reply po yun. Tapos pagka talagang nakita ko, okay, hindi kalaban to, United Talino Warriors to, i-add ko agad kayo. Umaapaw na rin yung mga friend ko sa real account ko, nagbabawas ako ng mga talagang hindi naman totoong friend ko. Pinaabot ko talaga ng 5,000. Bakit? Wise to, matalino tayo, utak ano tayo, businessman. Dapat maraming kaibigan. Ayun, hello Bunso. Yan no, natatawa ako, natutuwa. Si Bunso, Jinwa TV, shoutout sa iyo. Biglaan lang ito. Wala pa po akong gupit-gupit, wala pa po akong ahit-ahit, hindi pa ako nakapag-shampoo. Proud to be, ayan, United Talino Warriors. So sa mga kumakaaway diyan sa United Talino Warriors, ito po. Ayan, hindi lang talaga makapagsabayan. Hindi ako makapagsabayan ngayon. Tapos lang magsumba. Ang taba ko no, nagsumba daw si Jinwa. Shoutout sa iyo Jinwa TV. Ayan. Bunso ang tawag namin diyan. So mahusay yan, yung bunso na yan. Mahusay yan. So yun po, at tatapusin ko na rin at baka maubusan na ako ng data lang sa phone ko ang gamit ko, 5 million at 5 million likes. Salamat po ng marami sa inyo mga kaayuda. So yun na lang lagi ang aking pamanhik sa inyo, invitation sa inyo. Ayan, nagpuputi na po yung ano ko, aking balbas. Sa buhok naman walang puti. Ayan. Matalino daw yung mga puting balbas, isip ng isip. Team play ako, tapos na laging ganun. Biglaan ito Bunso, pasensya na. Pag minsan kasi nagsha-shoutout ako, pag minsan nag-i-schedule ako, kagaya itong umaga 7:30 po, 8:30 po, hindi matuloy-tuloy. Sabi ko, magsha-shoutout na naman ako, ano naman daw, baka mapahiya na naman ako. Binigla ko na lang talaga, nagkaroon akong time. Yung aming doon, pinakang ay ito, ginawa ko na uli. Tumakas muna ako para makapag Facebook live sa inyo. Ito po, ayan, maya babalik ako dun sa aming tinatawag na stop house, para ayun, kailangan na naman nila ako doon. Sumingit lang po si Kuya Boy para makapag YouTube live para sa inyo. Ano po? So maraming salamat po sa inyong lahat. Mga kaayuda, tatayo na ako. Ayan. Mataba si Boy Ayuda. Yung aking uniform po, salamat, shout out sa mga opisyales nag-donate. Alam ko si Nacho. O ano yung pronunciation ng Natsu? Ayan, Nacho. Mahirap din po ako magbigkas ng S. Pansinin nyo yan kasi meron akong hindi pa nga ayos ayaw ko din mag-smile, yung aking false teeth postizo, kaya ayaw ko mag-smile, ayaw ko ipakita yan. Nahirapan talaga ako sa tinatawag na i-close up yan. Hindi ayos yung aking postizo ngayon, nahirapan ako sa letter S, kaya ganyan, malayo muna. So ayan ayan, dyan ako nag-exercise, dyan ako gumagawa ng vlog pag may time, jogging. So ayan ang kapaligiran ni Boy Ayuda. Ayan, so kailangan na po ako sa office mga kaayuda. Babalik na ako. Maraming salamat Natsu. Ayan, pengi daw ng ayuda, ayudahan kita mamaya. Ayan, yung likod ko may Boy Ayuda yan, nandyan. Kaya bang makita? Ayan, kaya bang makita? Ayan. Kung nakita nyo, Boy Ayuda. So naglalakad na po ako pa uwi. Sana wag maputol. Ayan, 26 minutes and 29 minutes and counting. Pauwi ako sa aming mula dyan sa nag-vlog ako dyan kanina sa may puno. Dyan ako nag-exercise. Malapit lang. Nandun bandaron. Parang 300 kilometer almost yung aming layo. Stop house tsaka dyan sa pinag-exercisean ko dito in summer in Cabanatuan City. Maraming salamat po mga kaayuda. At baka hulihin nila ako dito, sabihin may gala-gala dito na walang face mask. Ayan, mag-face mask ako. Ayan na po. Lupain natin yan, lupain natin ito. Ayan po. Dyan may greenhouse nga dyan. Magtatanim ako dyan ng lettuce. Turuan ko sila mag-lettuce. So ayan po, baka huliin tayo. Face mask na po ako. Baka huliin kasi banda rito lang halos parang may dito may nag-positive ng po. Narinig niyo pa ako. May nag-positive ng ayan na.
COVID. So ingat-ingat po mga kaayuda. So hanggang dyan na lang po muna, 30 minutes na rin pala, kalahating oras, patapos na po ako. Maraming salamat po. Team replay na lang yung iba. Tatapusin ko na po yung aking vlog. Yeah boy, yung kay Kulaong nalubuin niya, no, inangkin niya ito, wala siyang titulo dito. So tatapusin ko na po yung vlog. Ayan po, Lumulobo. Large ito eh, American size itong damit na to na naibigay sa akin. Kasi pag large na ordinary large, body fit ako eh. Malaki pa rin ito. Large na po, ayun. Your live again na naman po. Ayun, naputol ako. So, ayun na po. So, tinatapos ko na po. Yan. Tinatapos ko na muna yung vlog. Nakapag-vlog ako sa inyo. Pasensya na kayo ng 30 minutes. Ayan, ito yung aming staff. Ayan po. Ayan, ayan, may service kami. Ayan, yan ang staff house namin, baba taas. Ayan, makita nyo lang. So yung kapaligiran, ayan. Ayan. So yan po, maraming salamat mga kaayuda. Until next time, bye bye, stay safe, stay happy, stay healthy. Mabuhay po tayong lahat. United Talino Warriors. Shout out, snappy salute.